Dito po tayo sa isa na namang episode ng Pinoy Home Cook. Lulutuin po natin ngayon ay isang Fiesta favorite, pork menudo. Simulan na natin sa ingredients. 400 grams pork belly, 200 grams pork liver, 5 regular size hotdog cut into small pieces, 2 medium potatoes cut into cubes, 2 medium carrots sliced, 1 medium onion minced, 2 cloves of garlic minced, 1/2 cup raisins, 250 grams Filipino style tomato sauce, 1 tablespoon of fish sauce or patis, 3 tablespoons of cooking oil, 2 pieces of Laurel or bay leaves, 1/2 cup of water, sugar, salt, and pepper to taste. Simulan na natin ang pagluluto ng pork menudo. Ang first step is initin natin ang cooking oil sa loob ng wok. Pag mainit na ang mantika, pwede na nating simulan ng gisa. Simulan natin sa onions. Sunod naman natin ang garlic. Pwede na nating isunod ang pork belly natin. Prito natin to hanggang medyo maging brown na yung meat. Ayan, medyo brown na ang ating pork belly. So, pwede na natin ngayon i-add yung ating pork liver. Haluin natin to ng konti at kailangan nating i-simmer to for another 5 minutes. After a few minutes ng pag-simmer, pwede na nating idagdag ang hotdog. Ngayon, idadagdag na natin ang ating potatoes. Sunod na natin yung carrots.
Pagkahalo nito, pwede na nating idagdag yung half cup ng water. Susunod naman natin dyan yung patis. Pagkahalo nito, pwede na nating isama ang laurel or ang bay leaves. Hayaan natin to mag-simmer ng another 5 to 8 minutes. Pag medyo lumambot na yung carrots, saka yung patatas, pwede na nating idagdag yung ating Filipino style tomato sauce. Pagkatapos nito, pwede na rin nating isama ang ating raisins. Hayaan uli natin itong mag-simmer ng mga 5 minutes bago natin timplahan ng asin, pepper, at konting asukal. After a few minutes, pwede na natin itong timplahan. Timplahan natin ng konting salt. Konting pepper. Siyempre, konting asukal din. I-mix natin itong mabuti at hayaan uling mag-simmer for another 5 minutes. Ayan, luto na ang ating menudo. Pwede na natin siyang iserve.